Hi mga Kalabidabs! Welcome to my channel. So, andito kami ngayon sa 7-Eleven. Of course, kasama si Miles Fajardo Vlog. Although, hindi pa okay ang aking boses mga Kalabidabs. Pupunta kami ngayon sa Kamalig Albay para sa isang mukbang sa Don Romeo's Pizza. Yan, shoutout kay Sir. Ayan, shoutout Sir RG Maravillo. Ayan, nasa Korea. Shoutout. Maraming salamat sa pag-invite sa amin na bumisita sa iyong pwesto dyan sa Kamalig Albay. So, titikman natin yung kanyang pizza together with Sid Luna and the rest of the social media influencer. Ayan. So, kasama ko si Miles. And until now, hindi pa rin okay aking boses. Pero sabi nga, dapat push. So pala mga kabila, sa clarification lang, yung pupuntahan namin is kay Jaddy Boy Corner Store. Pero yung supplier ng pizza nun is from Nasa Korea si Sir RG. Ang pangalan nun ay Don Romeo's Pizza. So, yung Don Romeo's Pizza is yung pangalan ng pizza. Pero yung pupuntahan naming store kung saan available yung pizza na yon ay doon sa Jaddy Boy Corner Store. Nandito kami ngayon sa Jaddy Boy Corner Store and of course kasama yung ating mga Bicolano vloggers din, and we are here para tikman yung Don Romeo Pizza. So ayan mga Kalabid, kasi mga kasama ko and ready for the pizza. Kasama of course sina Miles, sina Sid and the rest of the Bicolano vloggers. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Go wish. Kalabidabs, no, kakain na kami. Ayan, medyo pause tayo mga Kalabidabs. And Sir RG, thank you so much. Ayan, so kakain na kami, magmukha ng pizza. So, yun po, wala pong gana kumain si Sia. So, let's chow. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist. Gusto po mag-order ng pizza for your parties, all your occasions. You can visit us at Jaddy Boy Corner Store along National Highway lang po, and you can contact us at 0946-9241-441, and you can send you the details. Thank you! Ito mga Kalabidabs, may take out po tayo mga Kalabidabs. Ayan, thank you kaya Don Romeo's Pizza. Ayan, thank you so much kay Madam. Ayan, thank you sa pa-take out. Ayan mga Kalabidabs, dahil sobrang dami, no, yung minukbang kanina, hindi kinaya ni Miles. So, may take out na lang kami. Ayan, sir, thank you so much sa iyong pa-pizza. So we are here at
Noah's Kitchen. So dito lang po yan sa Albay. So yan, kasama ko yung ating mga Bicolano vloggers and of course yung ating mga influencer dito sa Bicol, of course, together with the Cochero Erigen. Hi! Shout out! What's up bro, pare Jong? What's up? Shoutout sa'yo bro. Pare, anong tingin-tingin mo sa girlfriend ko pare? So hi mga kalabidab, so we are here sa Pablos, ayan. So kasama ko ulit si Sid, and of course yung mga Bicolano vloggers, ayan, ang famous. So andito kami ulit para magmukbang ng mga food dito sa Pablos. So mayroon itong lugaw, may pares, mayroon lumi, may mami, may sizzler drink, etc. So abangan yung mga kalabidabs. I'm so sorry because my voice is not okay. So ito pala si ganotas na pala ng ng page mo, 9,000. Abidabs, dahil medyo busog kami dahil nga sa sobrang dami naming nakain sa mga iba-ibang pwesto dyan dito sa Albay and sa Kamalig, ayan. So andito kami ngayon sa Highland. So hindi yung pinaka-Highland mismo, pero ito yung para magano lang kami dito ba, patunaw-tunaw ng aming mga kinain together, of course, na mga kasama natin, the famous, ayan,
si Ma'am Shi. Ayun. Oh, diba? Very pretty. Ito pa, ang reyna ng milk tea. Aha. Ayan. So, hinintay namin yung sunset. So, ito mga kalabilabs, as you can see, very beautiful yung view natin dito. Ayan. Oh, wow. Perfect. Kalabidabs, no, it's time to say goodbye. And thank you so much sa pagsama sa amin, sa aming mukbang, no, sa may iba't ibang kainan dito sa Albay. Of course, ang mga kasama nating Bicolano vloggers. So, medyo masakit pa natin ang lalaman mga Kalabidabs, pero yun na nga, hope na magustuhan nyo yung aming inihandang vlog for this day, no. And again, thank you so much mga Kalabidabs. Ayan, so it's time to say goodbye and see you on my next vlog. This is Bon James T, ang vlogger na true lover. Bye! Thanks for watching. For more latest videos, click here to subscribe.